Kung ano lang ha. 12. 12 lang. 5 piso. 5 piso. Oh, puti po. Yun o, food trip sila guys. Ate. Dito. Pakita mo ano, bite mo dyan. Ayun o. Ganyan kasarap ang daily donut. Guys. Fingerling. Ito sabay kuha uli o. Nahawakan yung isa. Tapos yung isa. Ito mo, nagsisenti. Tingin ka tayo sa labas. Hi guys. Alam mo na. Hi. Walang tao. Wala. Narantahan namin yung buong Splash Island. Nirenta ng BigBrew. Guys, walang tao, kami lang. Ah, diba? Hi. Nag-video ka na? Ah, hindi ba? Hala, wala talagang tao. Wala, maganda yan. Pag-uwi namin, meron na silang mga ano sa kamay. Wait ko pa, papatataw sa... Nagkaroon ako. Diyan mo ang tre, o? Yung gumagalaw ba? Sabay. Ito nga ganun ba? Subo? Buy one, take three? Hindi rito mo. Ayun yun. Paunahan daw, may libreng takoyaki. Ano yun? Running man. Can we skip to the good part?
Jer, pagod mo. It was at this moment that he knew. He fucked up. And you give me all of you.
Mga nasa bahay lang. Sila Nathan, Tom. mamaya pagising mo, nag-ano ka pa, nasa slides ka pa. Saan kayo kumakain? Dala po niya. Sa bahay. Hindi ako napagkatusan. Napagkatusan po ng nakasombrero. Only rice. Only rice. Nakasara talaga bro, pumunta ka doon. 3 o'clock na sana. Bunday lapos na lilig. Yes. Ayun sir. May soup.